Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga napunta. Tara guys, kain na naman tayo. No? Ang aking kakainin ngayon guys ay durian guys. Durian ang aking kakainin ngayon guys. No? Nabili ko to kanina kasi ayun, umalis ako at nadaanan namin to sa daan. Sa daan na naman, oo. 60 per kilo pa siya guys, pero binili ko na lang kasi plano ko talagang magmukbang ng durian. Ayan, 60 siya, 60 pesos per kilogram yung kilo guys. So itong durian na to guys, ano to, native. Ito yung aking paboritong variety, no? Ito yata yung original talaga na durian. Kasi marami na kasing variety ng durian ngayon. Merong mga puyat, arancillo, basketball. Basta marami pa guys. Kaya, pero ito talaga yung pinaka-paborito ko guys. Kaya ito yung palagi kong binibili. Ayan. Buksan natin guys ha. Ayan guys oh. Naku, baka masugatan pa tayo nito. Kailangan magdahan-dahan talaga guys. Pero pinabuksan ko na guys kasi hindi naman ako marunong magbukas nito. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ito kasing native guys. Malaki yung ano niya, yung buto. Pero napaka-tasty. Napaka-tasty talaga ng kanyang laman. Konti lang yung laman niya kasi nga malaki yung buto. Wait lang ha, ayan, pakita ko sa inyo guys, baka masugatan pa ako nito. Ayan, yay! Durian. Happy Kadayawan mga Dabawenya. Dabawenyo sa buong mundo, no? Ayan, happy Kadayawan sa inyo lahat. Ayan ang ating durian. Durian. Ayan. Ay, nako, excited na akong kainin, guys. Bago pa muna ako magkakain, no, mag-start, i-shoutout ko lang yung nag-comment sa aking last video na first comment, yung first talaga. Sa honor na si Lordy G. Ayan, hello, Sisi. Congratulations at ikaw ay first honor dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat talaga Sisi sa iyong patuloy na pagsuporta, no? At sana ay manood ka paulit-ulit ng aking mga video at wag kang mag-alala at ako'y susuporta din sa inyong lahat. Wag lang mainip guys, no? Kasi medyo taghirap pa din talaga ako sa aking internet kaya medyo slow yung pagre-reply ko sa inyong mga comment, kaya pagpasensyahan nyo na at I can assure you na babalik din naman ako sa inyo. So ayan na nga, drama, oo, kaya na nga, kain na tayo guys kasi ako'y naglalaway na. Ayan, salamat Lord. Kain na guys, tikman natin ang ating durian. Ayan guys, oh, woohoo! Sarap. Tingnan nyo guys, ang laki ng kanyang buto, pero kahit ganun, gustong-gusto ko pa rin to kasi napaka talaga, yung malalasahan mo talaga yung totoong durian, yung original durian talaga. So ito yung native durian guys. Next time bibili ako ng puya. Tapos imumukbang ko ulit guys. Sasayawan natin kasi napakasarap. Sarap. Hindi ko alam kung maubos ko to guys, pero parang hindi. So kakain lang ako hanggat kaya ko. Sarap talaga guys. Sa mga susunod na mga araw guys, no, hindi na to 60 for sure kasi marami ng supply. So aabot to ng mga 20 pesos per kilo eh. So hihintayin natin yan guys. Tigloko na to ni guys kay mahal. Kanina guys, sinundo ko yung mama ko sa ilang. Kasi ako kukuha sana kami ng ano niya, yung ano ba yun, yung SAP ba? Social basta yun, yung sa SAP ba. Kaso ang taas ng pila sa mga employer guys. So
bukas na lang, mag-ano na lang yung ate ko, aagahan niya lang, na lang niya sa M. Loelia, tapos pupunta na lang yung mama ko sa MAA. Kanina kaya nakaabot kami ng ng Panabo. Tapos ang traffic pa. Ewan ko ba ang nangyayari sa Davao, guys? Talagang napaka-traffic na talaga. Dami-dami ng sasakyan. Yung kulang na lang talaga dito, guys, train na lang at magiging ano na talaga to, parang ano na talaga siya, parang Maynila na talaga. Ang laki ng buto, guys. Kabulingit, mabutan eh. Ang 8 na to na ano, guys, na seeds. Ilukunin na to, guys, kaya mahal. Pero barato na gani ni Dere, guys. Alam, Bisaya na. Mura na to dito, guys, kasi pag sa Maynila, mga 400 per kilo daw to. Kaya pag pumupunta ako ng ibang lugar, guys, namimiss ko talaga ang prutas dito sa Davao kasi napakaraming prutas dito, guys. Tapos mura pa. So, ayan, guys, no? Ano na, ilan bang seeds na kain ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, guys. Hindi ko na ito mauubos, guys. Half lang ng durian, ng buong durian yung nakain ko, no? Kalahati lang, guys. Ayan, meron pang kalahating natira. So, bukas na naman to, guys, o mamaya pag nagutom ako ulit. So, ayan na nga. Naway natakam kayo sa aking pagmumukbang ng durian ngayon, no? Marami pang durian na mukbang yung gagawin ko, guys. Iisa-isahin ko to. So, itong first durian na ginawa ko, ito yung native, guys. Native na durian. Ano to siya? Malalaki yung seeds niya, konti lang yung laman, pero napakasarap. Ito yung pinaka-paborito ko. At kasi napakasarap nga, napakamalasa ko. Para sa akin lang ha, para opinion ko lang yun. So, ito ang native na durian dito sa Davao, guys. So, siguro next time, imumukbang ko ulit yung durian na puyat. Puyat yung pangalan ng variety. So, next time na naman yun, guys. So, for now, ito munang durian na native. Durian native. Native na durian. Ayan, baliktad na ata yung pinagsasabi ko. Ayaw ko ba? Pero naintindihan niyo naman, guys, no? Alam niyo naman, bulol-bulol talaga yung pagsasalita ko. Kaya naman. Ay, nako. So, anyway, guys, hanggang dito na lang. Naway natakam kayo sa aking pagkain. At sana ay merong mga durian dyan sa inyong mga paligid, no? Paligid talaga sa inyong mga lugar. At sana ay makabili kayo at ma-satisfy din yung inyong pag-crave. Kasi I'm sure pag nanood kayo nito, mag-crave din kayo ng durian. So, ayan na nga. So, salamat, guys, and see you again maybe tomorrow or the day after tomorrow. Ayan, see you, guys, and palagi kong sinasabi, laban lang, be kind, and choose happiness. And bye, everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like, o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?